So, wait tayo ng 50,000 subscribers. So, may pa giveaway tayo, Hyunanimous Friends. Hello, Unanimous Friends! Welcome back again to my YouTube channel. I'm Euanne Hyuna. So for today, yung mag-unbox tayo ng aking natanggap na package from China. So ito ay silicone ice cube. Kung ikaw ay nagdi-DIY or using ice cube to your face, so ito yung magandang gamitin nyo para hindi na hassle ang pag-scrub or paglalagay ng ice sa mukha nito. So, ang courier nito is FedEx. So, napakabilis. So, 1 day. Kaya, sa sobrang bilis, mahal din yung babayaran nito. So, nagbayad ako for this ng 576 pesos and 80 centavos. Yan. So, ang dami palang papel pag FedEx yung courier from China to so, ano pa hinihintay natin? Buksan na natin itong package na resibo kung ano ba ang itsura nitong silicone ice cube. Kung very comfortable ba itong gamitin. So, but, Unanimous Friends, don't forget to like, share, and click the big subscribe button down and notification bell to notify you for my latest video. Let's be friends! So, samahan niyo ako sa pagbubukas nito. Go! Ito ang itsura niya. Balot na balot talaga. Ang daming scotch tape. So, o-open na natin. Usual, pag nag-o-open tayo ng box, patayo, hindi katulad ng iba. Excited na ba kayo? Parang excited ako. Kasi lately napapansin ko, madami na yung mga pimples ko again. So, kailangan ko ice cube na naman. Ayan, nakikita nyo na kulay. Ayan. So, ito yung itsura niya. Ayan. Meron pa bubbles. Kung mapapansin nyo, ito yung box. Merong 4. Ayan, 4. Ang hirap ko alin. Mukhang mapapil. Ayan! So, meron tayong 4 na spray ice cube roller. Ayan! So, wait tayo ng 50,000 subscribers. So, may pa giveaway tayo, Unanimous Friends. So, wait for the 50,000 subscribers. So, ito na ang ating pag-giveaway sa mas swerte nating subscriber, ang spray ice cube roller. Banananan! So, yan. Meron tayong 4 na natanggap na silicone ice cube. Then, so, ano ba ang itsura nito sa loob? So, mag-open tayo ng isa kung ano ba ang itsura nito. Okay? Tingnan natin yung itsura nito sa loob. Ayan. So, para may idea na kayo. So, ito. Wow! So, siguro magsa-separate video ako regarding about dito sa spray ice cube roller na to. Yan. So, ito yung itsura niya. May pang-spray. So, tuturuan ko paano paggamit. So, pwedeng, siguro pag napuno na, yung water naging ice na, so, ganito yung paggamit. So, pwede nyo rin gamitin kung pang-spray. Yan. Open. Tapos itong spray, pang-spray, pwede nyo tanggalin yan. Tapos ilalagay nyo itong spray. Siyempre, pati kung sa sila, ibabalik nyo yan. Ibabalik nyo din. Once na mayroon essential oil dito, so pwede nyo gamitan pang-spray talaga sa face nyo. So, bukod pang ice cube roller, so pag liquid pa lang, pwede nyo gamitin pang spray sa mukha ninyo. And then, ilagay nyo sa freezer para tumigas yung essential water nito. And then, saka ninyo scrub sa face. So, wait nyo yung tutorial ko regarding about this spray ice cube roller. Paano ko gagamitin ito. And then, Unanimous Friends, wait for the 50,000 subscriber. And then,
magbibigay ako ng giveaway sa mas birthday subscriber natin, mga unanimous friends. So, hintayin po natin ang magiging 50,000 subscriber and then you will receive this spray ice cube roller. Okay? So, unanimous friends, if you find this video really interesting and fun video, don't forget to like, share, and click the big subscribe button down and notification bell to notify you for my latest video because you got me and I got you. Just leave the message in the comment box below and I'll be back to you. I promise. Until next video. I love you. Bye. Saranghe. So, let's try ang ating silicone ice cube. Dun, dun, dun.